fulfill. To buy back or to fulfill. Meaning, verb po yan, tubusin at tumupad. To buy back, kailangan kumbaga sa kukunin muli, no? Meron tayong noun, redemption. This is the deliverance or pagliligtas. And number 3 meaning, yung pinaka-synonyms niya po, yung redeemer. A person who redeems. Ang tagapagligtas. Kaya Jesus Christ redeems. Okay, dito po, pakinig po kayong lahat. Ang paniniwala ng iba, ang ating Panginoon ay siya po ay propeta at tao lamang po kasi siya ay nagutom, siya ay nauhaw. Kasi meron siyang mission, a person who redeems. At kailangan ang Espiritu o ang Diyos ay magkatawang tao. Para may dugo, may katawan, may ihiyakan. Okay? A person who redeems as a redeemer. Wala pong iba dyan kundi si Jesus Christ sapagkat siya po ay walang kasalanan. Walang kasalanan sapagkat ang pinaglihisa siya sa pamagitan po ng Banal na Espiritu. At siya po ay nahula 1,000 years ago bago dumating ang ating Panginoon, ay nasusulat na po na may magliligtas at may Misaya na darating. Kaya dito po, ang mga halimbawa po rito, naalala ko po sa grocery, may mga thief, may mga kumukuha. Dito po sa atin, pag ang halaga o valor ng yung nakuha ng thief, yung shoplifter, mga halaga is 100. Ita-times 10 po nila. May record pa, pipicturan pa. Para matubos. Walang kulong pero pipicturan, may record. Ganyan ang katas po natin dito. Depende sa grocery, times 5 or maximum is times 10. Kaya pag kumuha siya ng 1,000, times 10 yun. Okay? So, napakahirap yung tinatawag na tubusin. Nakakaya. Di ba? At sa ibang bansa po, sa Middle East, pag nagnakaw po, may putol. Una, di ba? Pinuputol, una sa diyete. Hanggang 5. Pagka hindi pa rin umano yan, capital punishment. Yan po yung sa batas ng tao. Kaya napakahalaga kahit tayo po pag mayroon tayong mga pinag-ingatan na kailangan natin ng pera, pag mayaman po tayo po ay nagsasanda. At pag hindi mo natubos sa takdang panahon, may interest yun. May penalty yun. Kaya may sacrifice, kumbaga sa napapakinabangan mo, pero in return, tulad ng jewelry, 30% lang ang assist value niyan. At 30%, pare, ang iyong jewelry is 10,000. 3,000 lang. Ang pagkabili mo is 10,000. So may 2 or 3% per month yan. Kaya yung iba napakahirap pagka nasubo ka sa mga pagtubos. At dito po, nais ng Lord na malaman po natin kung gaano kahalaga yung ginawa ng ating Panginoon sa atin. Kailangan i-value po natin. Kailangan hindi po sayang yung pagtanak ng dugo. Okay. Dito po, in the book of Deuteronomy chapter 15, verse 15. You shall remember that you were slaves in the land of Egypt, and the Lord your God redeemed you. Therefore, I command you this thing today. O paano sa Old Testament, sa kautusan po, merong utos ng ating Panginoon. Ito po yung pagtubos sa mga alipin. Doon kasi binibili ang alipin. Yan ang customary ng mga Hudyo. Okay? Mapapababae o makalalaki. At yan ay maglilingkod yan ng 6 years. Binibili po yan. Pag 7 years, ang kanilang kaugalian ay malaya na. Malaya.
Ibig sabihin, mamimili yung slave. Ano yung slave? Yung alipin o yung katulong, kung gusto niya pa mag-stay sa kanyang amo o hindi na. Pag ayaw niya na, malaya na po siya sa kasi yun ang araw ng pagtupos yung sa kanila, yung paglaya. Basta 7 years na naglingkod ka, malaya ka na, mamimili ka ng amo mo. Walang utang, wala lahat. At ang matindi pa, may baon ka. Pababaunan ka ng yung food, yung mga pagkain at saka sheep, yung tupa. Tatlo yun, tupa, green yung kumbaga sa rice or baka sa atin. Meron kang baon. Okay, saka wine, meron silang wine. Tatlo po yun. Kaya lang, pag nagustuhan mo ang amo mo, nagustuhan mo, maganda yung trato sa'yo, doon ka na nagkasawa. Mabuti yung amo mo nagustuhan, pwede na siya hindi lumaya. Amen? Kailangan parang kumbaga sa family, na yan, kasama na sa pamilya. Ano ang tanda ng isang slave sa Israel na siya ay hindi na malaya? Yung kanyang tainga, pinuputasan. Pinuputasan doon sa may pinto. Kumbaga sana nakikita kayo ngayon may butas, yung piercing, yung malalaki. Yan po yung sinyalis na ito ay nagagalit na. Hindi mo na pwedeng piliin. Hanggang tumata, hanggang magpamilya nila. Doon na po siya. Amen? Ganon katindi yung pagtubos. Sa atin, baliwala lang. Sa atin, parang meron man, pero hindi ganong mabigat. Ano pa? Dito po, meron pa? Purpose of the law. Dito naman po, sa Book of Galatians, pag-ibasa po natin. When the fullness of the time had come, God sent for His Son, born of woman, born of the Lord. 5. Redeeming of those who were under the law, that we might receive the adoption of sons. Ganito po. Yan mo na sa po. Nung dumating ang panahon, timing ng Lord. Panahon na. Kasi walang tutubos sa nagkasala. Sino una nagkasala? Si Adan at saka si Eva. Walang tutubos doon, kundi ang Diyos lang din. Kasi siya yung gumawa ng batas. Kasi po, pag yung gumawa ng batas, ang magtutubos din yung gumawa. Espiritu po siya. Nagkasala ang lahat sa katawan. The old Adam is Adan and Eve. Hindi sila hindi po sila nakapasa. Ang dami silang privilege sa Garden of Eden, sa paradise. Libre lahat. Libre. Walang kasalanan, inosyente, hindi nauhaw, hindi kinakagat ng langgam. Diba? Walang pestilence, ang mga ahas. Wala. Kumbaga sa kasama mo lahat ang mga hayop. Lions, paradise. Wala kang problema sa tubig. Wala kang problema sa ilaw. Kompleto po. Isa lang ang bawal. Nakalagay doon po, in the book of Genesis chapter 3, nasa gitna, or chapter 2, nasa gitna may puno. Huwag nyo lang pakialaman yan. Nitignan, ni hawakan, lalo na kainin. Sapagkat, pag ginawa nyo yan, nag-warning yung Lord kayo yung mamamatay. Amen? Isa lang naman yung puno dun sa gitna Ang tanong, bakit pinakalaman? Bakit tayo ay nagdusa? Sa panahon natin hanggang ngayon, nagdurusa tayo. May mga gera, may mga pestilence, yung mga sakit, karamdaman. Pero huwag kang mag-alala. Alam niyo kung bakit? Nung dumating ang panahon na ng Lord, pinadala niya si Jesus Christ. Siya po ay pinanganak ng dalaga. Born under the law. Okay. Nung
under the law po tayo 5. Tingnan natin. To redeem those who were under the law. Ano raw? Para tubusin tayo. Nasa ilalim tayo lahat ng kautusan kasi wala pa si Jesus Christ. Pag sinabing under the law, Book of Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Yan po yung aklat ni Moses. Okay? Yan yung sinulat niya. Under the law tayo. Basta lahat ng tao na nilalang ng Diyos. Noong panahon nila sa Old Testament, under the law. Pero nung dumating ang ating Panginoon, tinubos tayo. Pinanganak po siya. Para yung mga under the law, sa ilalim ng kautusan, sila ay matubos at mapalaya. Kaya sabi ko riyan, that we might receive the adoption as sons. Tayo po ay inukpok. Tayo po ay inadapt. Alam niyo yung papers of adoption? Pag ikaw ay walang pupuntahan, diba? Pupunta ka sa konbento or kasi meron kasi pinupuntahan yung mga walang nanay, iniwan na lang, may DSWD tayo. Meron tinatawag na papers of adoption. Pero dito, hindi papel. Talaga ang Panginoon. Yung tubo niya, ang kanyang pinantubos. Amen po? Kaya titingnan po natin yung ginawa ng ating Panginoon para magkaroon po tayo ng kaligtasan. Okay? Sa number 2, the purpose of the law. Kailangan tapusin po tayo. Number 3. Kasi lahat po ay nagkasala. Lahat po ay nagkasala. Kung wala ang ating Panginoon, wala tayo rito. Wala tayong kaligtasan, wala tayong eternal life. Lahat po ay nagkasala. All have sinned. Walang nakakakot sa kaluwalhatian na Diyos. Nasa langit po siya. Dito po tayo sa lupa. Ang trono niya ay langit. Ang tuntungan niya ay lupa. Ganon kalaki yung Diyos natin. Hindi natin sinasamba yung Diyos at ginagawa natin ang larawan. Hindi po pwede yun. Hindi magkasya ang Diyos yan. Itong mundo nga ito, kanya lahat Kaya nga, God is everywhere. Kahit sa pambansa ka, nandun ang presensya ng Lord. Kung ano yung nararamdaman mo rito, ganun din ang mararamdaman mo ron. Amen? Kung mananampalataya ka. Kung tinubos ka, kung naniniwala ka na tinubos ka ng ating Panginoon. Pero kung hindi ka naniniwala, hindi mo maramdaman yun. Parang ganito po yan Wari, ang presidente po natin, si Ferdinand Marcos sa panahon natin ngayon. Hindi ka naniniwala sa sinasabi niya, kakalsa ka. Kasi hindi ka naniniwala Di ba may mga oposisyon, may mga iba-ibang ideology. Hindi ka naniniwala Kahit na maganda yung kanyang ginagawa, naka-mindset sa'yo, ano to? Hindi mabuti ito. Di ba? Ganun din May opposition talaga Noong una pa, mayroon ng opposition. Sa truth, meron na. Sino nag-oppose sa truth? The father of lies. The father of lies. Hindi nagbago si Satanas. Kaya nga, nabulit ang pagkakasala si Adan at saka si Eva kasi nung nakita ni Eva yung puno, ay, ang sarap. Ang ganda sa paningin. Tinignan niya, sabi ng Lord, tingin nga lang Huwag mo nga hawakan Siguro, nahawakan yun. Di ba? Nahawakan ano yung mababa? Kasi nahawakan lang nila yung mga puno Kinakain lang nila Di ba? Di ba mga tingnan? Ibig sabihin, pag dumating ka ron, iwasan mo. Kasi matutokso ka. So, hindi lang maganda yung tingin, nagamit yung mata, ginamit pa yung kamay. Pumitas At kinain. Hindi pa nakontento. Ibinigay pa kay Adan. So doon nagsimula ang kasalanan ng sanlibutan. Walang exempted po. Kaya pagkasabi ng ating Panginoon sa chapter 3 ng Genesis, okay, doon na nandun yung sumpa.
Sinumpa ng Lord. Sino ang una? Sino ang una niya sinumpa? Hindi. Si Satan. Si Satan, siya nagbulong eh. Siya nagbulong. Sabi niya, ano sabi ng Diyos sa inyo? Pag kinain nyo, hindi totoo yan, magiging Diyos din kayo. Binulong eh. Sarap yan, okay yan, kainin niyo yan. Tingnan nyo si Satanas. Ano sabi ng Lord? Ikaw, Satanas, mula ngayon, dati, ang iyong tiyan, ano yun? Ilalakad mo na sa ground at ang pagkain mo ay, alam mo, tanong, ano sa palagay nyo ang ahas nun? Nakatayo? Kung Bible scholar ka, magkakaroon kayo ng brainstorming. Kasi sabi niya, mula ngayon, ang iyong ilalakad ay yung tiyan. At ang kakainin mo ay, ano na lang. O yan ang unang sinumpa, pangalawang sinumpa. Si Eva. Bakit si Eva? Ay, yun ang ukso eh. Yun ang pangulo eh. Yun ang pinuno. O si Eva, tao lang. Di natukso. Ikaw naman, maglilihi ka. Di ba? Ayan ang lilihi. Ang hirap maglihi, di ba? May mahirap maglihi, suka ng suka. Ilang buwan yun? 9 months. Pag na-miscarriage pa yun. At matindi pa ron, yung panganganak, nakahukay yung kabila mo, 50-50. Pag nanganganak ang babae, 50-50 yan. Amen po? O kailan maliligtas ang babae? O nung dumating ang ating Panginoon sa panganganak nyo, nang dumating si Kristo, karoon kayo ng kaligtasan. Nawala yung sumpa. Dati nung andang wala. Pangatlong sinumpa. Si Adan, dahil ikaw, sumunod ka pa sa pinagsasabi ng asawa mo, hanggang buhay ka, magpapawis ka dyan. Saan magagaling yung sa lupa? Pagkain mo, kaya kung negosyante ka, kung businessman ka, kung farmers ka, dito lahat sa lupa yan. Amen? Dito magagaling ang kabubuhay. Number 4, ano yung sinumpa? Yung lupa, ito. Itong lupa ang isinumpa. Kaya dito punong-puno ng pestilence. Punong-puno ng gera. Itong lupa na tinutungtungan natin. Ang sabi ng ating Panginoon, magkakaroon ng new heaven and new earth. Heaven and earth pass away, but the word of God remains. Kaya tayo po ay naging mananampalataya dahil sa kanyang salita. Tingnan nyo langit at lupa mapaparang. Itong tinutuntungan natin, mawawala ito. Mawawala ito. Babalik sa dating kalagayan. Mawawala ito kaya nagkakaroon ng mga katastrofe kasi babalik sa dating kalagayan. Amen po. Yung mga snow, di ba? Yung mga glacier, nagtitibak. Yung ating lugar na Tagupan, every 10 years, yung kalye, ano siya? Yung above sea level natin. Bakit po? Hindi naman nagbago ang dagat eh. May low tide, may high tide. Bakit meron ngayong tsunami? Bundok-bundok ang mga pupunta sa dagat. Hindi nagbago po yan. Kaya lahat po, pataasan. Bakit? Bumababa yung natin eh. Kaya yung iba, pupunta sa mataas, ang problema naman nila, plus-plus. Di ba? Pag nasa bundok ka, problema mo naman yung yung magagaling sa bundok. Wala nang puno. Pag lumambot yun, babagsakan ka rin. Ngayon, asan ang safety natin ngayon? Asaan? Okay, palapagan natin ang ating Panginoon. Kasi kasi lang tayo. Romans chapter 6, verse 23. Pero huwag ka mag-alala.
For the wages of sin is death, na lahat ng kasalan. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Lahat ng tayo nagkasala. Pero, ito na, dahil tinubos tayo ng ating Panginoon, but the free gift of God is through may ginawa. Kahit na nagkasala, yung unang ninuno natin, at hanggang ngayon hindi tayo exempted sa yung mga babae sa panganak, maging yung pagpapawis ng lalaki, hindi exempted. Kahit yung tinutuntungan natin lupa, hindi tayo exempted yan. Nung sinabi ng Lord na mamamatay kayo, tanong, namatay ba sila? Namatay sila. Nung pagkakain nila yun, namatay sila spiritually. Unang kamatayan nila, naputol yung relasyon nila sa Diyos. Wala na silang access sa Lord. Kaya sabi nga ng ating Panginoon oh, where art thou, Adam? So chapter 3, nung madalagot ko ang Panginoon, dati nakakausap nila presensya ng Lord, nandiyan nung nakita na nila, hubad sila, inosente na. Dati inosente, nakita na nila yung kalagayan nila, nakakaya yung ginawa natin. Kaya nung ginawa nila, nag-cover po sila. Natakot sila sa presence ng Lord. Nagtago na po sila. Namatay po sila. Nawala yung presensya ng Lord, nawala yung privilege nila sa Garden of Eden. Anong ginawa ng Lord sa kanila? Hinahanap pa rin, pero hinahanap pa rin. Kahit ang Lord niya, kilala niya sila, pero hinahanap pa rin. Where art thou, Adam? Hindi po. Kasi itong babae, nandun na yung sisihan. Ito kasing ahas di ba? Nagkakaroon sila ng sisihan, di ba? Nagkakaroon tayo ng sisihan minsan. kasi buskul. Kasi vice president kasi si Mr. Kasi si Mrs. Di ba walang umaamin? Di ba? Ang hirap umamin kaya. Ang hirap umamin. Kasi yung pride ng tao, lahat tayo meron nun. Sabi mo sa katabi, meron tayo lahat nun. Wala yung abang tao ka, may pride ka, kasi tumatayo yan. Tumatayo. Kahit na hindi ka nag-aral, kahit na mahirap ka, may pride yan, nandyan na yan. Oo. Kasi yan ang kasama sa sumpayan, nandyan Kasama yun po, yung pagmamataas, yung masamang pag-iisip, kasama po yun. Sa kasalanan na ginawa nila. Kaya namatay po sila, walang access. Ilan taon na buhay si Adam? 960 something or 60. Pero 960 na nag-taste na magpungkal ng lupa. Pinalayas sila ng lupa. Anong ginawa ng Lord nung pinalayas sila? Layas kayo rito. Gumawa pa ng Lord ng patakip nila Ganun kamahal ang Lord ng tao, di ba? Para hindi sila nakakaya. Balat ng yung knowledge and wisdom nila, nung pumunta po sila, nakita po nila. Hindi na sila makabalik. Bakit? May nagpupumukan dyan sa paradise. Isa Diyos yun Alam niyo sa panahon natin ngayon, mapalat ka. Tinubos ka, nanalig ka, naniwala ka na si Kristo at nakapagligtas, mapalat ka. Yung mga iba, mapapahamak. Sinabi ng Lord sa John chapter 3:16, gano'n na lamang ang pag-ibig ng Diyos. Sa sanlibutan buong mundo yun, Ibinigay niya yung kanyang bugtong na anak. Bugtong, isa-isa lang yun. Na kung sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak. Kaya yung iba na hindi sumasampalataya, hindi, mapapahamak talaga yun. Kung yung pananampalataya nila, hindi si Kristo, mapapahamak, wala silang eternal life. Eternal condemnation, mayroon. Kaya kung titignan mo ang Biblia, yung si Jesus Christ mismo ang nagsalita, makipot ang daan at malapad ang kapahamakan. Makipot. Ibig sabihin, ang tao po ay may kanya-kanyang kultura, may kanya-kanyang paniniwala. Yes, naniniwala sila kay Kristo na dumating, ipinako. Pero hanggang doon lang. Hanggang doon lang. Naniniwala lang sila. Pero mas pinapagkatiwalaan nila at pinanampalatayanan nila yung turo nila dati. Kung saan ang Diyos nakikita.
Sa Old Testament pa lang eh. Sabi ng ating Panginoon eh, huwag kayong kagawa ng larawan. Di mag-ukit yan ang mga anyo. Sa ibabaw ng lupa at sa kanselanin ng dagat. Lahat. Bakit mas maraming gumagawa nun? Nasa Bible din eh. Maganda negosyo eh. Pero mo ibibinta mo yung Diyos mo. Di ba? Maganda negosyo eh. Huwag kayo masasaktan mga viewers. Tinanong, kami nagtanong sa akin, bakit doon mahimala rin kami? Kami nagpapahimala rin ng demonyo. Dalawang kapangyarihan sa mundo ito. Ang Diyos at ang demonyo. Pero walang magagawa demonyo. Bakit? Ang nag-order sa kanya, ang Diyos kung pinapahintulutan ng Diyos. Walang magagawa demonyo sa panahon natin ngayon. Wala. Kaya na inapakan mo ng gawa niyan eh. Pag mananampalataya ka. Kung nagtitiwala ka. Kung naniniwala ka sa kanyang salita. Pero kung hindi ka naniniwala, walang bisa yung pananampalataya mo. Sa iyo lang yun at sa kayong tradisyon mo. Pagka hindi galing sa salita ng Diyos, alam mo na kung saan pinagalingan. Yung powers mo. Power sa mundong ito. Power ang away. Sarili mong power because you are created in the image of God. May power ka. Kahit hindi ka manampalataya sa tunay na Diyos. Kasi, nilikha ka ng Diyos ayon sa kanyang sariling bangis. Pero huwag kang mag-alala. Lahat naman tayo tatayo sa judgment day. Lahat tayo tatayo. Walang makakaiwas dun. Kasi basta nilikha ka ng Diyos at nilalang ka, lahat tayo tatayo ron. And everybody say amen. Oh. Kaya, mapalad ka nga eh, pag nananampalataya ka doon. Ngayon, ang kailangan lang po, alam niyo naman ang kabayaran ng kasalanan, please eh. Pero regalo mo, kaloob ng Diyos eh. Buhay na, walang hanggan. Yung buhay natin na mananampalataya, na bakamo ng Lord. Makinig po kayo. Na meron tayong kapayapaan, kagalakan, pag-ibig, pananampalataya, pagpapahinuhon, meron tayong long suffering, meron tayong meekness, fruit of the Holy Spirit. Meron tayong extension. Na hindi mo na dito sa lupa, pag nawala tayo sa lupa, saan tayo pupunta? Makinig kayo. Ang tao pag namatay, magkakapareho tayo nito eh. Meron kang kaluluwa, meron kang espiritu at meron kang katawan. Habang buhay ka, meron tayo niya lahat. Pag namatay ang tao, pahiram ng Diyos yung espiritu. Kanya yun eh. Kaya kahit na gaano kakayaman, hindi mo kayang ibalik yun. Ang Diyos lang makapagbalik mo kasi espiritu niya yun eh. Kaya kung may misyo ka pa, pag naglakbay yung kaluluwa mo, hindi naman maglalakbay yung katawan mo eh. Yung kaluluwa. Amen? Kung may misyo ka pa, ibabalik. Kasi, iyakan ka na rito eh. Mamaya, ay buhay. Di ba yung sa hospital, plot na dami nagpipray, di ba? Ay buhay. Di ba? Na-experience yun na ba yun? Yung naglakbay ng kaluluwa? Sino nag-experience? Okay ba takot? Ako na-experience ko na. Pastor, na-experience niya na. Kaya na-experience niya na? Hindi. Totoo, na-experience yan. Pag nanaginip ka, pag hindi ka na makahinga, yung pala yung kumot mo, nakapilipid doon sa binti mo. Hindi mo na magdala yung ano. Tinawag mo ulit. Kaya maraming nababangungot eh. Bakit? Hindi nila pero pag tawagin mo ang Lord, ay mga kapatid, gising ka kagad yung. Pero pag hindi ka nakakasunod sa Lord, pwede ka makahinga. Yung pala, sarili mo, binibigti mo na. Akala mo, mayroong kapre na dumating sa bintana mo. Tapos, naglalaban na kayo, yung pala, sarili mo na. Kaya pag wala kang gwardiya ng hangin, may lakas ka. Amen? Pero pag nasa Lord ka, ay, argyado ka. Safe na safe ka. Makakatulog ka ng mahimbing. Hindi ka matutuluyan. Hindi, may mission ko eh. Kung kunti na nga lang yung anak ng Lord eh. Kunti na nga lang ang nananalig sa kanyang salita eh. Ang daming iba-ibang libro, ang daming theology ng tao.
O dito na sa Pilipinas, o ilan naman na ng palataya? Di ba? Buong mundo ilan ng Kristiyano na naniwala na sa Kristo ay Diyos at Panginoon tagapagligtas at sa kanyang salita. Ilan? Ay, ayon po sa ano lang, 10%. Kung 8 billion tayo, 100 billion, parang yun na, 20% na ngayon. O 8 billion na tao, di 1.6 billion na. 1.6 billion lang tayo. O, mas marami yung hindi nananalig. Yung iba naman, yung 1.6 billion na nananalig na nagpalataya. Kaya lang 50-50. 50-50 pa yun. Kaya pag nakapasok ka na sa arka ni Noah, kung baga sa 50-50. Sa panahon natin ay 50-50. Bakit 50-50? Parehong may ilaw, parehong may lampara, parehong may liwanag. Bakit? Yung nasa loob ng church sila, naniwala sila. Matthew chapter 25. The foolish virgin and the wise virgin. Ilan yun? 10. Nandun yung parable ng ating Lord, 50-50. May alam na lang, nasa dispensation tayo. Maawan Diyos sa atin. Kaya pag mainit ka sa paglilingkod, eh sigurado ka. Amen? Oo. Pag pospos ka ng Holy Spirit, sigurado ka. Kasi rapture ang... pag na-miss nyo ang rapture, babagsak yung wrath of God. Ito yun. Huwag nyo na hintayin yun. Kailangan, pag nag-rapture mamaya, kasama na ako. Sigurado na ako. Amen? Ay, huwag nyo na hintayin yung 50 kilos of yelo, babagsak sa inyo. Oo. Sabi ng Bible, kada pupunta sila sa kuweba, wala silang pupunta. Ang tubig magiging laso. Ito po yun. Oo. Hindi ko na isa-isahin. Ito yun. Yung, pag sinabing wrath of God, yung nararanasan pa natin, grace yan. Yung COVID-19, wala pa po yan. Hindi, wala pa yung wrath of God. Yung magkaroon ng giyera, na yung mga dugo ng mga tao, hanggang dito na. Yung river of Euphrates, pantindi nun, river yun. Ilang, yun, magpupuno ang dugo. Grabe po. Kaya pag hindi tayo nakapaganda, at hindi tayo naniniwala rito sa eternal life, ay may hirapan ka. Romans chapter 5 verse 8. But God demonstrate His own love toward us, in that, while we were still sinners, Christ died for us. Yung iba, he commented. Talagang inano niya na pinagtagubilin niya. Ano tinagubilin niya? Pinakita niya sa kanya sariling pag-ibig ng Diyos na nasa langit na Espiritu na nung tayo makasalanan pa, namatay na si Kristo sa atin. Dapat tayo ipako eh. Kasi tayo yung may kasalanan. Sino ang naipako? Yung walang kasalanan. Kaya nga, tinubos tayo eh. Kaya mapalad ka pag nananalig ka kay Lord eh. Mapalad ka pag nagtitiwala ka sa Kanya eh. Mapalad ka pag sumusunod ka sa Kanya eh. Mapalad ka, yung blessing nandyan na eh. Yung salita niya nandyan na eh. Yung Holy Spirit nandyan na eh. Ano? To whom shall we go? Saan pa tayo pupunta? Gising na. Sabi mo sa katabi, gising na. Gising na. Ang daming natutulong na Kristiyano. Sana po tayo yung wise virgin. Wise ka eh. Pag wise virgin ka, sumusunod ka sa instruction ng Lord. O kahit na ang daming mga problema sa buhay, may iwasan mo ba yung problema sa buhay? May iwasan mo ba yung traffic? May iwasan mo ba yung pagtaas ng mga presyo? May iwasan mo ba yung mga sakit? Wala makakaiwas yan. May iwasan mo ba yung darating ng mga bagyo? Bagyo sa buhay? Literal na bagyo, hindi mo maiwasan yan. Lalo na sa atin. May bagyo na tumating ngayon 2023, meron na ba? Wala pa kayo napanditaan? Meron konti, mga isa, dalawa. Baka mamaya, 21 yan. Yun ang pinaka-minimum. Kaya ngayon pa lang, bago bumagyo yun, yung iyong puntasyon sa pananampalataya, matibay na. Bago pa magkaroon ng mga giyera, puntasyon mo matibay na. Amen? Kahit na nung mangyari sa Diyos ka, nagtitiwala ka sa Diyos. Dumating ang tagutong, sa Diyos ka pakakainin ka ng Diyos.
Kung anong ginawa ng Lord noon, hanggang ngayon. Kahit na magkaroon pa ng inflation rate yan, kakain ka. Magkaroon ka pa rin ng ilaw. Mag-aral pa rin yung anak mo. Tuloy pa rin yung takbo ng buhay ng tao. You know why? Bakit? Ganun tayo naman ng Lord eh. But my God shall supply all your needs. So, lahat ng needs mo, susupply ng Lord. Kahit na gano'ng kataas ang presyo, may kira, wala nang layos, wala nang kakainin. Ang Diyos ang magpo-provide kasi nilikha niya tayo. Obligasyon at responsibilidad ng Diyos na pakainin ang kanyang nilikha. Kaya huwag kang mabalisa sa bukas. Sabi mo siya katabi, huwag kang mag-alala bukas. Kanya ang bukas. Pinag-alala mo sa bukas, sumusunod ka naman kayo doon eh. Di bless ka, may ginagawa ka naman eh. Ang mahirap, yung wala kang ginagawa, yung sa Book of Proverbs, sa kanilip ka na lang. O tapos nakahiga, walang ginagawa. Hintayin natin po yung pagkain natin, yung fried chicken na ba, na galing sa langit at babagsak sa higaan natin. Hindi ko mangyayari yun. Yung lang magtrabaho ka. Kasi may wisdom ka, meron kang konsensya, meron kang common sense. Amen? Yan pa ba kayo? Hayaan nyo, mag-taste lang tayo, second floor tayo, di ba? Second floor tayo. Di ba may first floor? May kainan dyan. Kita nyo, anilin 400, 100, 195. Siyempre, pinapagaganda nila, baka tarante pala, dyan tayo. Siyempre, ipagantay mo na muna. Bakit? Hindi naman pinagpipili na magsara. Kasi marami sa sara ngayon. Ang dami sa downtown. Ang hirap na negosyo ngayon. Hindi pa yun. Kung gusto mo mag-negosyo ngayon, huwag kang mag-renta ng mataas. 20,000 yan eh. 20,000 yung baba. Alam niyo kung renta natin yan? 12,000. Oh, hindi na naman kayo naniwala. Yung renta nga sa baba, yung bakery, 18,000 yun sa atin, 10 na. Ibibigay na eh. Ibibigay na eh. Sabi niya, Bishop, pagdagan mo na lang ng 2,000 kasi masama yung loob niya, 15,000. Ay, hindi na. Diba? Oo. Pinaganda rin. Alam mo, pinapaganda lahat yan eh, para for preparation. Siyempre, nakikita naman ni Lord yung mga ibang matatanda natin, may edad na. Di ba, Brother Scott? May nararamdaman niya tayo, pag-akyat natin niya. Pero, huwag ka mag-alala, exercise lang yan. Ganyan talaga tumutong sa langit eh. Tingnan yung gate natin, ano? Alam niyo, pagpasok mo ng ganon. Kasi mahirap talaga pumasok sa kanan ng Diyos eh. Sinabi niya, makipot ang daan. Pinapractice lang tayo ng Lord. Amen po, makipot talaga. Maluwag ang kapambakan. Kaya, pag niluwagan na dyan, makipot pa rin sa atin kasi marami na tayo eh. Yung sa baba tayo, makipot pa rin yun. Kasi yung mga talagang kalasyo, aba, di ba? Hindi pa naman tayo dumarating sa ganon. Pero, pag-pray natin sa Lord na hindi na tayo magre-rekta, bigyan na lang tayo. Palapakan natin. Conclusion. Knowing that you will not redeem with corruptible things like silver or gold from your endless conduct received by tradition from your fathers. 19. But with the precious blood of Jesus Christ, as of a lamb, without blemish and without spot. Saan daw tayo tinubos? Alam nyo na kayo ay tinubos with corruptible things. Hindi kayo tinubos ng mga tanso, mga ginto, endless conduct, yung pag-ugali nyo, natanggap nyo sa tradisyon nyo, sa kultura nyo, yung inyong pagtubos, yung inyong pananampalataya sa inyong mga ninuno. Hindi ganon. Hindi ganon. Dati ganon tayo. Yung pagtubos sa atin ng Lord, yung pananampalataya natin, pupunta tayo sa tradisyonal. Diba? Diba? Religyoso tayo noon. O, wala pa tayo kay Lord. O, napaka-religyoso natin. Bakit po? Pagdating natin sa simbahan, talagang nagpo-cross tayo. Oo. Religyoso ka talaga.
Pagdating ng alas 6, sino ang alas 6 dito, meron na kayong prayer ng hapon. Nabutan nyo? O yung mga millennials? Wala na. Wala na. Alas 6 kami noon, nagpipray na kami. Gawin nyo lang yan kung hindi nyo na kaya. Pinakul nagpapadya ng Lord. Kasi may warning naman ang Lord eh. Pero hindi sila pwedeng magpapadya. Hindi. Kasi mahal tayo ng Lord, may warning yan. Yung mga gumagawa ng katampalasan, winawarningan lagi ng Lord yan. Kaya lang yung iba wala na. Kahit na matindi na yung kasi ang yaman nila, yun ang Diyos nila. Hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Pero kadalasan, kasi nandiyan na yan. Pwede pang pakawala po yan. Pare, meron ako 100 million. Pwede ka man na ng palataya. Kailan panaguin ko to? Sa buong Proverbs, ang mayaman daw ay hindi nakakatulog. At ang mahirap, ang sarap ng tulog. Bakit yung mahirap ang sarap ng tulog? Kasi raw yung pagod niya. Kaya mahinting yung tulog niya. Yung mayaman daw din nakakatulog. Kasi gusto niya yung kayamanan niya. Lalago pa. Alam niyo, mayaman ka o mahirap ka, hindi ka nakakatulong sa panahon ngayon. Pag mahirap ka, kumakalabag sa mura mo. Makakatulong ka ba pag kumakalabag sa mura mo? Kasi sa Book of Proverbs, lahat may trabaho yun eh. Nagli-labor sila eh. Sa panahon natin ngayon, scarcity, panahon ng pamilya. Maraming taong kumakain, kunti lang yung supply. Amen? Kaya nakukutom ang tao, kahit nakaibigan ka dyan, magkukompromise yan. Kaya hirap talaga. Punta mo na pangalan mo, pag nagkamali ka, Facebook lang ang katapat niya. Kaya kayong mga professional, medyo ingat lang. Nasa Lord tayo, nananampalat yung ating patuto sa buhay. Wala kang hindi naman tayo perfecto. Hindi naman tayo perfecto. Kung naabutan ka ng Lord na ganyan at hindi ka pa man tayo noon, pero kapag panahon, na lumaya ka. Kasi tinubos ka na ng ating Panginoon. Ano tayo kamahal ng ating Panginoon? Wala na yung ating tradition. Okay. Kaya sabi niya, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without. Grabe yung pinatubos sa atin. Diyos na makapangyarihan, nagkatawang tao, humiram ng katawang kay Maria. Walang kasalanan, pinako. Inakusahan, dinurahan, ang daming miracle ng Lord. Nung nandun sa korte ni Herodes, ni Poncio Pilato, nandun, dinurahan. Sinong nagdura sa'yo? Sino tumampo sa'yo? Ang Lord hindi kumibo. Hindi niya pinatulan. Unang ministry pa lang ng Lord, tinukso na siya sa Matthew chapter 4. Pagka-baptize niya, mga kapatid, the Spirit of the Lord lead him in the wilderness. In the book of Matthew chapter 4. And he was fasted 40 days and 40 nights. And afterward, he was hungry. Yung tukso sa kanya, pagkain. Di ba kadalasan sa atin ang tukso, pagkain? Na tayo. Oo. Pag wala ka ng pambili, ano gawin mo? Compromise. Compromise. Pero may mumuna pa. Bayaran kita bukas. Pero wala pang bayad bukas. Mangutang ka ng pangirapan na huwag kang bukas. Sabi mo 30 days pwede. Para meron ka pang allowance. Kasi dahil sa pangangailangan mo na, hindi mo na siya na makapag-isip na kailangan makaraos na eh. Amen? Pag kaibigan mo, bibigyan ka. Of basic needs, pag-pray mo, tutulungan ka naman, pakakainin ka, maging tapat ka lang. Sabi mo lang sa kamag-anak mo, tapat ka lang. Tinag-usapan natin, tapat. Pero kung ilang taong ka ng gano'n, ay hindi na katapatan yun. Ugali na yun. Ay, magsasawa sa'yo rin. Pwede yun paminsan-minsan. Paminsan-minsan, okay lang. Pero kung marami nang naikutan, mga barangay na, makikilala ka na. Iiwas na sila sa'yo. Amen? Siyempre, Kristiyano ka, nag-iilang ka eh. Huwag tayo masaktan. Huwag tayo masaktan.
tinuturuan lang tayo ng Lord ng matuwid. Tingnan nyo, kahit sa wala ka pag matuwid ka, ang Diyos ang magsusupply. Hindi ka na kailangan mangutang pa. Darating sa iyo supply. May gagamitin ng Diyos na tao. Baka makataka ka pa. May darating sa yung uy, meron kang sa galing yan sa abroad. Hindi mo pa alam, baka mamaya tagapagmana ka eh. Hindi mo na, meron ka ng kapatid na pinagpalay, hinahanap mo kapatid mo na nawawala, pinagpalay, ikaw naman ang hanapin. Nagugutom ka kasi. Di ba? Hirap ka na kasi. Nagtrabaho, kailangan matulungan nila yung kanilang loved ones. Maraming paraan ang Diyos. Kung kinakapos ka naman sa kinikita mo, ang Diyos pa rin ang matulungan. Kasi matuwid ka eh. Hindi mo kinukompromise kasi testing of faith lang yun. Yung gutom, testing of faith lang yun. Kaya huwag kayong mag-alala sa... Kaya nga sabi na Lord, huwag kayong mag-alala sa bukas, sapagat akin ang bukas. Sapat na yung bukas. Sapat na yun. Yung problema mo, sapat na yung pakakainin ka, basic needs, bigay niya sa'yo. May tirahan ka, meron ka, itadamit. Bakit nakakita kayo sa kantin na walang tirahan? Bakit? Mahina loob nun. Mahina. Marami naman kamag-anak yun. At saka yung iba, ayaw nilang magpakababa. Magtrabaho sila. Hindi ba kung maging tagapunas ng silya? Pagkakain lang ako, stay na lang ako. Di ba? Marami para ng Diyos. Pagkapatas ka, hindi ka pababayaan ng Diyos. Yung mga gumagawa ng kasalanan, hindi sila pinababayaan ng Diyos eh. Ikaw pa, na sumusunod sa Diyos. Samantala pakakainin, sinabi ng Lord yun eh. Yung ibon na eh. Hindi nag-imbak, may kinakain. Yung mga lilies of the valley, hindi sila dinardabitan, pero dinardabitan sila ng Lord. How much more? You are created by God in the image of God. You are more than valuable than the sparrows and birds of the air and the lilies of the valley. You are more than valuable. Because you are created by God's image. Mas matindi ka ron, kaya hindi ka pabayaan ng Diyos, mahal ka ni Lord. Wala na nang mamahal sa'yo, dahil ayaw na sa'yo, mahal ka ni Lord. Lumapit ka sa Kanya, nakarinig ka ng mabuting balita, yan ang panahon para makakilos ang Diyos sa inyong buhay. Tayo naman na mananampalataya, may tiyaga ka. Oo. Anong hiningi mo sa Lord? Trabaho? Mag-apply ka. Abroad? Kumilos ka. Kung kalooban ng Diyos, madali. Kung hindi kalooban ng Diyos, abay, ano ka. Baka mamaya, you are parking at the wrong tree. Nag-apply ka ng blue collar job, ang ano mo naman, yung hindi ugma yung skills mo sa hinihingi mo. Amen? Kung welder ka, alam naman na mag-apply ka ng driver. You are parking at the wrong tree. Kung labor, wala ka. Kung marunong ka ng magmason, hindi laborer. Anong meron dyan? Pinapag-aralan pa ba ng magwalis? Skills pa bang magwalis? Hindi na skills yan. Kahit sino pwedeng magpagwalis. Amen po. Basta sabi mo, laborer, paano ka na nun? Ay, kasi wala akong alam. Ang alam ko lang, magluto. Skills din yun ah. Magluto, skills din yun. Gusto mo mag-abroad? Wala ka pag-abroad. Basta gusto Visayas, Mindanao ka mo, napagbarko lang ka lang mo ng sa Cebu. Magluto ka ron. Kuha ka na experience mo. Ang dami. Hindi ka magugutom, lalo na pag anak ka ng Diyos. Lumaban ka na. Kaya sabi ng Lord, in this world there is tribulation. Itong mundo na to, mayroong kapigatihan. Pero pag mananampalataya ka, lakasan mo ang iyong loob. Sapagkat si Jesus Christ na pagtagumpayan niya na yung mundong ito. Ibig sabihin, mananagumpay ka. Ibig sabihin, you are more than conqueror. You are the soldiers of God. Matapang ang sundalo. Habang nasusukatan, lumalaban. Habang nagugutom, na-inspire siya na humanap ng kanyang trabaho. Dapat may inspirasyon tayo sa buhay. Bakit ginagawa natin ito? May inspirasyon ka eh. Gusto mo yung anak mo talaga. Di ba? Kaya may inspirasyon ka.
na magdadrive sa'yo, na gawin yun. Eh kung wala ka na inspirasyon, ay gusto ko na talaga mawala sa mundo ito. Ay, kahit na sino pag-pre-over sa'yo. Ala, kahit ka na mga, ay hindi talaga gusto ko na eh. Diba? Pero kung lumalabang ka, nakikita ng Lord, mananampalataya, bumangon ka yung spiritual mo. Gising, naku! Paglabas mo rito, lahat opportunities eh. Amen? Oo, lahat opportunities. Wala kang nakita yung di maganda. Tingnan niyo mga kapatid, mabuhay ka ng panatag. Yung pansamantalang kapusugan, kahapon, pansamantala lang yung gutom nyo. Yung pansamantalang trouble ka, pansamantala lang yan, bibigyan ka pa rin ng kapayapaan ng Diyos. Yung mga nangyayari sa'yo, naku, gagaling ka rin, magpatuloy ka lang. Gagaling ka rin. Yung iniisip mo na may cancer ka, bakit mo isipin yun? May Diyos ka. Alam na Diyos, wala kang pampaopera. Hindi ka papaitulutan ng Diyos na hindi mo kaya. Amen? Kaya kayong mga mananampalataya, dapat nakarelax tayo. Walking with Jesus. Walking every day. Walking on the way. Dapat kapayapaan ang sumasati. Sinabi na Lord, ibibigay ko sa inyo ang aking kapayapaan. Pero mga Diyos nag-aalok mismo, yung iba hindi tinatanggap, hindi naniniwala, hindi nananampalataya, kaya hindi sila payapa. Pansamantalang kapayapaan, punta ka sa Siyuman. May KFC daw, may pera ka, pansamantalang kapayapaan. Maganda yun, hindi bawat yun. Pero hindi yun ang tunay na kapayapaan. Ang tunay na kapayapaan, yung prinsipyo ng kapayapaan, papasok sa iyong puso, papasok sa iyong puso. Isang buhay mo yan, payapa. Okay. Sino na hindi napagkatulong na gaga dito? Panahon ngayon ng stress. Oo, panahon ngayon ng stress, walang isipin. Ang Diyos dinesign ng katawan natin na pare-pareho. Mayroon kang kukontrolin na dinigay ng Diyos na nasa iyong pagpapala. Tutulungan ka ng Diyos. Ano yun? Ano binigay sa atin na control mo? Yung mundo ito, control ng Diyos, nature. Nandiyan na yan eh. Yung basic needs, mag-action ka na lang sa atin. Anong control natin? Oras. Oras. Yung oras mo, yung pagmamanis mo ng oras na binigay sa atin ng Lord, lahat ng kanyang nilalang, 24 hours yan. Control mo yan. Diba? Meron mo akong narinig ng isang preacher eh. Itong mundo nito, nung lumabas tayo, hindi tayo namili ng sino magulang natin. Kung anong kalagayan natin sa buhay, mahirap o mayaman. Diba? Hindi natin pinili yung tatay natin. Pero nung nagkamalay ka, ay gusto ko yumaman, gusto ko maging ganon. Ay, hindi mo mapili ka pagkakaba ka na kasi lumabas ka sa mundo ito, wala. So, ang gumawa sa'yo, parents mo. Kunyari po, pinanganak kayo ng tama lang. Mahirap talaga. Binigyan ka ng panahon ng Lord na yumaman, na magkaroon. Bakit? Nagkaroon ka ng kamalayan. Pinuhay ka niya hanggang makapag-aaral ka. Ngayon, ang sabi ron, kung namatay ka, na mahirap ka, kasalanan mo yun. Hindi kasalanan na yun. Kasi binigyan ka ng Diyos ng pagkakataon na magkaroon ng idea, yumaman, para pumili. Kaya mo you can choose your destiny. Kaya kayo, kung disiplinado kayo sa oras, ay, lahat ng nadisiplina po sila. Disiplina sa oras, disiplina nakapokus na sa kanilang ginagawa. Lalo na kasama natin ang Diyos. May atindi mo, i-guide ka ng Diyos kung ano ang dapat mong gawin. Papatnubayan ka ng Diyos, sinabi ng Lord. Kaya tinatanong ko sa kanila, you want wisdom? You want knowledge? Hindi mo naintindihan? Tinatahan mo ngayon para madilim? Gusto mong lumiwanag yan? Lumiwanag sa pagmamanis mo ng time mo? Lumiwanag sa pagkokontrol mo ng sarili mo? This is the temple of the living God. Huwag mo abusuhin to. Kalaban mo ang Diyos pag inapuso mo to. Ano ibig sabihin? Pag
Pag nilagyan mo ng kasalanan, inabuso mo sa puyat, inabuso. Tingnan nyo, 24 hours lang tayo. Bakit? Para hindi natin napusuhin. Ano yun? Yung trabaho natin, 8 hours. Yung pagtulog natin, 8 hours. Asan yung another 8 hours? Asan yung Lord doon? Sa yung sarili, ilang taon ka na ngayon? Oh, pero mo naksaya mo yun, nandyan yung redemption ng ating Lord, di mo pinapansin. Pero mo, kung 50 years ka na ngayon, sarili mo yung oras mo, yung 8 hours, saan mo yung naksaya yun? Anong portion ng Lord yun? Dapat naman lang 10% per day, binibigyan mo ka Lord. Kung 24 hours yan, 2.4 hours. Ano ibig sabihin? Eh pag nagbabaon ka, nagpuri ka. Nagtititig ka ng kanyang salita. Habang naglalaba ka, umaawit ka. Di ba sa Lord yun? Ginagawa pa natin yun. Ang dami tayong naksaya ng panahon. O ngayon, panahon naman na. Pansinin natin ang Diyos. Bakit? Yung hirap na ng buhay. Giyera na sa Ukraine, di ba? Nagtaasan ng mga gas. Ngayon, nagpe-prepare naman ng giyera sa Taiwan. Bakit? 2025, babalik na sa China yung Taiwan. Kaya nagpe-prepare ng bawat isa. 2021 pala, nagpe-prepare, 2020 pala. Nagalit na si Putin, yung general niya. Updated ba kayo? Ay, walang sinisino yun. Walang takot yung kahit nabombahin kayo na. Ang puso noon, mga kapatid. Grabe. Talagang darating ang Armageddon. The Battle of Armageddon. Ay, pag nag-spark ang World War III, wala na. Pero hindi na papaytulutan ng Lord yun. Kukunin na lang tayo, wala mabubuhay. Sinabi na Lord eh. Paiksing ko ang panahon, alang-alang sa mga hinirang. I will shorten the days for the sake of those who believe. Yung mga pinili ng Diyos, kaya mapalat ka nga eh. May kwarta di angel ka eh. Amen? Pero kung kukwartyan ka ng Lord, hindi ka maano. Balot na balot ka sa dugo ni Kristo, the precious blood of the Lord, kasi tinubos ka niya. Nanalig ka eh, sumusunod ka eh. Kung ano sinasabi ng Diyos, sinusunod mo. Yan ka ng Diyos. And everybody say amen. Okay, ano pa? Having been born. Kita nyo? Ano raw? Pagibasa? Having been born again, not of corruptible seeds, but immortal, by the word of God, which lives and abides forever. Forever, yung word of God. Yun yung nakuha natin mula nung tayo naging mananampalataya. Amen? Hindi yung mga nawawala, nakukurap. Incorruptible. Yung pinantubos sa atin, yung dugo ni Kristo. Yung word of God, itinanim niya sa puso natin, kaya buwan niya. Nananatili sa atin magpakailanman. Ang tindi mo kaya kasama mo ang Diyos. Kahit na wala ka na sa mundo ito, kasama mo ang Diyos, gigisingin ka lang. Kaya nga yung paradise na literal na nandun sila Adan at saka Eva. Yung kaluluwa po natin, pag nawala tayo sa mundong ito, doon tayo dadalhin. Yung mga hindi nanalig kay Kristo doon sa Hades, alam niyo yung Hades? Wala pang final judgment yan. Ang final judgment niya kasama natin sila Moses. Wala pang final judgment. Sila Paul, sila Peter, makakasama natin yan sa final judgment. Sa heaven. Heaven and hell. Dalawa na pupuntahan. Ang tao pag namatay, yung espiritu niya, galing sa Diyos, babalik sa Diyos. Yung kanyang kaluluwa, yun yung hindi namamatay. Yun yung hatulan. Kung ano yung itsura mo, yun yung itsura ng kaluluwa mo. Kaya pagdating ng Judgment Day, nandun kung ano yung ginawa mo, nandun sa brain mo. Kaya pagdating ng Judgment Day, ikaw mismo, alam mo yung ginawa mo, kaya nahihiya ka kay Lord. Kaya alam mo ang pupuntahan mo. Hindi na lang magsasalita si Lord, yung konsensya mo na lang. Nakakahiya. Amen po. Ang Judgment Day, hindi isa-isa. Ikaw mismo, pupunta ka na sa hell. Ikaw mismo yung hindi nakasunod hindi tayo. Kaya tinutukoy ko kung ikaw ay hindi mananampalataya. Hindi ka na, yun ang judgment din ng Lord eh. Amen po? Yung konsensya mo.
Yan yung conscious ka. Di ba? Pagka naglalakbay yung kaluluwa mo eh. Oh. Nang naglakbay yung kaluluwa ko eh. Oh. Ilang minutes yun, nawalan ako ng malay. May mission na lang doon. Nagmi-ministry na kami year 2000. 1998, nagmi-ministry na kami. 1997, di ba? Nawalan ako ng malay. Oh. Ilang seconds ang mawala ng malay para stroke. 1 minute ka lang, stroke na eh. Ako 5 minutes eh. Nakailatag ako sa lap ni Pastora eh, ng tigas ko. May nangyari sa akin kahit nung COVID. Nangyari sa akin. Binuha na ako ng Lord, bakit? Para may patutuwa ako. Pati yung rapture, ganun na kami sa atin ng Lord. Nung COVID, anong kasagsagan ng COVID 2020, di ba? At 2020, nagpapacheck up na ako. Bakit? May nararamdaman ako, hindi ko naman nararamdaman tayo yun. 2021. Ano nangyari sa akin? Wala, hindi ako makahinga for how many months nung talagang nakakatakot kasi mag-hospital nun eh. Kasi pagka mamaya, pag-hospital mo, paglabas mo, cremated ka na, di ba? Tayo ba gusto magpa-hospital nun? Kasi yun ang nababalitan, totoo eh. Kaya ako, 5 days. Hindi, wala pa tayong testing kit doon, di ba? Pero mararamdaman mo eh. Kung ano yung simptomas ng COVID, nasa iyo. Kaya dami namatay ah. Dami namatay, mayaman, mahirap. Mga doktor pa, mga scientist pa. May accepted ba? Wala. Bakit tayo nandito? Mananampalataya ka kasi kay Lord. Biyaya sa biyaya. Grabe ah. Ang nangyari sa amin ni David. Pastor David, ang hina ng katawan nun. Pati yung baka nun. Hindi na makahinga yun. Ako mag-solve ka. Yun lang. Lagyan mo na kasi, manampalataya ka, tawagin mo na yung Diyos. Kasi ayaw niya na papunta sa ospital. Gusto ko, para inisip niya siguro, baka mamaya, ako na ako paglabas. Ako rin, ganun din. Baka ako na rin ako paglabas. Andiyan pa ba kayo? Sa tulong naman naman. Ang matindi pa, yung lahat ng nararamdaman ko, nung pinagaling ako ng Lord, hanggang ngayon, wala na. And everybody say amen. Yung itinanim ng Diyos sa puso mo ay yung kanyang salita. Kaya buhay yan. Pagpakailanman nasa iyo. Kaya tindi mo. Yung tinantubos sa atin ng Lord, tubo niya, walang kasalanan, buhay niya, binigay niya. Tapos hindi natin pinapansin. Nung pinansin natin, hindi naman natin binabalyo, hindi naman natin pinapangalaga. Pangalagan mo yan. Yan ang sikreto ng pagpapala ng Diyos. Gusto mong lumiwanag ang mind mo sa mundong ito? Balansi ka. Alam niyo yung balance na tao? You are wise. Balance. Ang ibig sabihin, balansi ka. Di ba? Di ba balance diet? Pag balance diet, lifestyle. Pag balance ang buhay mo. Balance. Hindi kumbaga sa hindi ka masyadong, kumbaga sa balance, magaganda. Lumalabas yung Christ-likeness attitude. Meron naman yung 8 hours, puro tayo sa Lord. Siyempre, nangangailangan din yung natin sa natin anak natin. Kung yung iba, kaya nila. Kaya. Kaya nila talagang puro sa Lord. Nung lumampas, sila na lang yung kahit na kami lalakad sa dagat, hindi kami manununod. Yun. Nasobrahan. Mayroon pa sobrahan. Di ba? Yung iba na tatakot magbasa ng Bible kasi sabi nila nasobrahan ka. Kasi dati Kristiyano yan. Mahirap din. Natatakot sa inyo iba. Di ba? Hindi po dapat ang Bible, sandatayan ng instruction ng Lord na balanse. Hindi na lang siya, 8 oras ka para may kapto, kukuha yung 8 oras ka dito sa sa sleep mo. Tapos, ang Lord napakabuti. Bigyan mo lang ng Sabat day ang Lord, okay na. Anong Sabat day natin? Linggo. Hindi naman tayo sa ibang bansa ang Sabat day nila, Sabado. Sa Israel, talagang Sabado. Bakit? Yun ang Sabat day nila
Nung dumating si Kristo, siya yung Lord of the Sabbath. Tinanong siya, bakit ka nagpapagaling ng araw ng kapahingahan? Di ba bawal yan sa batas? Eh, siya na ng fulfillment of the law. Ang ibig sabihin, wari Gentiles ka. Gentiles ka, tayo Gentiles. Kristiyano tayo. Yung pista official sa bansa natin, Biyernes. O di Biyernes tayo magsamba, eh napaintulot na linggo, dito tayo. Para wala may tao, may dadahilan pag linggo, pista official, or walang pasok. O tapos sabat ni Lord yun, pinintulutan para mamahinga ka. Ang Diyos na mahinga sa kapitong araw. Tapos yung tao, tinamamahinga. Kaya hirap na hirap ka sa buhay. Kaya ang bigat ka na may pera nga. Ang sabi na buong bagay, meron kang pera, pero hindi ka nabubusog. May jacket ka, pero hindi ka giniginaw ka pa rin. Bakit? Hindi ka nakukontento. Pero pag ang Diyos nasa iyo, kontento ka. Sinabi yan sa Book of Psalms 91:16. I will show you my salvation as long as you live. Makakita ko kaligtasan sa iyo, and you will be satisfied. The Book of Proverbs, man has no satisfaction. Sa Book of Proverbs, habang buhay ka, pag wala ka kay Kristo, you are no satisfaction. Walang kapusugan ng tao. Pag nakikip mo to, gano'n. Pag nakikip mo to, gano'n. Pero pag nasa Lord ka, makukontent ka. And everybody say, Amen. harapan natin. God promised to our salvation at the death. Luke 1:16. Ito na yung text natin. Pakibasa? Blessed is the Lord God of Israel, for he has visited the kings of Israel. Visited and redeemed. Pag binisita ka na ng Diyos, kailan kayo binisita ng Diyos? Alam niyo ba kung kailan kayo binisita ng Diyos? Bakit bumibisita ang Diyos? Pag may problema ka, binibisita ka ng Diyos. Para tawagin mo siya. Para magpaalala niya sa kanya. Problema mo, wala kang talagang gusto mo yung desire mo na gano'n, makaraos. Gusto mo may payapa ka, gusto mo makatulog ka na maayos, gusto mo wala kang di ba? Yung meron tayo kasi ugali na gusto natin na baguhin ng Diyos eh. Pero, amen? Pangalagaan mo lang yung salvation. Pag binibisita ka na ng Diyos, mapalat ka. Nagre-remind siya sa'yo na huwag mo gawin yan, anak. Hindi ko kalooban yan. Huwag mong i-compromise yung pananampalataya mo. Ang tawag yan, huwag mong ibenta ang pananampalataya mo. Yung yaman sa mundong ito, huwag mo i-compromise. Bibigyan ka lang ng kaprasong tapos mag-illegal ka. Pag sinungaling ka, courier ka, huwag niyong gagawin yun. Pansamantala na lang yun. Diba? Pag gutom ng isang tao, pag walang-wala na, gawin mo to. Mag-illegal yan, di ba? Oh. Pero tayo, tulad na sinabi ko kanina, pag mananampalataya ka, hindi ka pababayaan ng Diyos. Pag binibisita ka ng Diyos, ang taputuwa sa'yo. Dalawang klase bisita. Bisita pag may problema ka, ayusin ang Diyos. Bibisitahin sa pag nagtutulog sa'yo. Masarap na gano'n, no? Bakit? Hindi ka na kailangang bisitahin ng Diyos eh. Kasi ang Diyos ay sumasayo. Nandiyan na sa puso mo, nandiyan na sa isip mo. Hindi mawawala ang Diyos sa'yo. Itong binibisita yung mga may problema. Nawawala ang Diyos pagka nakukompromise. Amen? Hindi na nagkilos ang Holy Spirit pag nakakompromise. Redeem is tinubos na tayo eh. Ano pa ba? And has raised up a horn of salvation for us in the house of his servant David, as he spoke by the mouth of his holy prophets, who have been since the word began. Noong pa. Ano yun? Meron pa? Wala na. Okay, makinig kayo. Pastor si Andrew sa Pugay yun. Siya ngayon ang tumatayo doon. Nasa nila umalis. 7 o'clock, siyempre Pugay yun. Dati nung nasa Dagupan sila, nasa 8, di ba? Kaya, yung mga bagong manggagawa sa Pugay yun. Tinagpala. Sino gusto magiging manggagawa sa Portaneta? Lumayo, sa paksahe. Grabe. And has raised up a horn of salvation.
The house of his servant David. Alam nyo, descendant si David, si Jesus Christ. Hari yung ating Panginoon Diyos. Hari ng mga hari. Tiro mo, grabe ka. Kahit na trouble na, payapa ka pa rin. Gutom na yung tao, usok ka. Wala na pag-asa yung tao, may pag-asa ka. Saan ka nakakita ng ganun? Ala ka ng halos talagang red signal na yung pera mo, ikaw na nakakalam. Puputulan ka na, pero nakangiti ka. Antindi mo. Bakit? Grabe ang pananampalataya mo sa Lord. Hindi ka niya pinabayaan. Kilala mo ang Diyos mo eh. Amen? You walk by faith. Pag ikaw estudyante ka, matatapos ka. Unahin mo ang Diyos. Magaan ang pag-aaral. Pag ikaw magulang ka, yung hanap buhay mo, na pagkakaanin ng Diyos. Kung namang problema ka sa budget mo, sa panahon ngayon lahat namang problema sa budget. Yung gobyerno nga natin namang problema sa budget eh. Sa'yo naman tayo. Ayun, may gobyerno. Hi! Hello po sa lahat po, lalo-lalo na po sa ating mga viewers dito po sa JCLGAA. Naway patuloy po tayong pagpalain ng ating Panginoon. At sa araw pong ito mga kapatid, sa lahat po ng mga sumusubaybay dito po sa ating programa, malaya niyo pong tanggapin ang ating Panginoon bilang tagapagligtas. Kagaya po ng sinabi ko sa inyo na hindi po natin hawak ang ating buhay. Kaya siguraduhin po natin na tayo po ay naligtas sa pamamagitan po ng pagtanggap ng gospel ng ating Panginoon. At sa lahat po ng nais na makasiguro na sila po ay maliligtas, wala po kayo ibang gagawin kundi manalig po kayo sa gospel ng ating Panginoon. Subukan nyo po at gawin po natin na ito ay maging totoo sa ating buhay. Kaya sa lahat po, nayayahan po namin kayo na sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap sa ating Panginoon upang tayo po ay makalapit ng malaya sa ating Diyos na buhay. Lahat po ay nanyayahan po na sumunod sa maikling panalangin ng pagtanggap. Ipikit po natin ang ating mga mata, itaas po natin ang ating dalawang kamay, at sumunod po kayo sa maikling panalangin. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, salamat po sa oras na ito. Kilala mo po ako. Lumalapit po ako sa iyong banal na trono. Nagpapakumbaba sa aking sarili. Napatawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala na nagawa sa iyong harapan at sa aking kapwa. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. Linisin mo, Diyos, ang aking kaluluwa. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas sa aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagarian mo po ako, linisin mo po ako, at patawarin mo po ako sa mga sandaling ito. Maraming salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot dalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Manood po kayo sa ating programa dito po sa JCLGAA at tayo po ay patuloy na mapagpala ng ating Panginoon. Maraming salamat din po sa lahat po ng ating mga kapatiran at sa lahat po ng ating mga viewers na walang sawang sumusuporta sa gawain ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Salamat po at tayo po ay sama-samang manalangin sa Panginoon na ang taon na ito, year 2022, iba yung pag-asa, iba yung kasipagan, iba yung pagbangon mga kapatid, at iba yung kalakasan at buhay ang ibibigay sa atin ng Panginoon. At tayo po'y patuloy na magtiwala sa ating Diyos sapagkat God is good all the time. Salamat po ng marami. God bless us all.